Huwag nang antayin pang magkasakit. Kumonsulta sa inyong primary care providers. Regular na magpa-check up sa inyong primary care providers upang malaman ang estado ng iyong kalusugan at kung paano ito mas mapapangalagaan. Ang ating mga health professionals ay handang magserbisyo para sa inyo. Alamin kung saan makakuha ng libre at dekalidad na serbisyong pangkalusugan. Kumonsulta sa inyong primary care providers. Looking for banners, social media cards, key visuals, LED materials, FAQs, or editable assets? Our monthly health event communication packages have you covered. How to access. Step 1. Scan the QR code below or visit bit.ly/HP Material Directory. Step 2. Complete the Google form with your basic information. Step 3. After submission, click the blue Click Me link to access over 50 customizable slides in our Material Directory. For further inquiries, reach us via Need quick access to reliable information during emergency or public health crisis? Get the latest risk communication materials at your fingertips. Whether it's safety guidelines, health updates, or emergency instructions, we got you covered. Stay informed, stay connected. Visit bit.ly/HP Library 2023. Welcome to DOH On Demand, your one-stop source for news, educational materials, and shared materials. Search and download content in seconds. Stay informed, stay connected. Visit bit.ly/DOHOndemand25 or scan the QR code provided. Magandang araw mga kabi! Nandito po ulit tayo sa ating pong another episode. Basically, pangatlong episode na to, Ma'am Jelay, ng ating third season ng BHWME. Ating pong lubos na pasasalamat, Ma'am Jelay, sa ating mga viewers na patuloy na tumatangkilik, nanonood at nagsishare ng ating pong mga episodes ng BHWME. So last time, ang discussion natin is about mental health. Marami tayong natutunan sa mental health sa first episode. At yung second episode naman po natin, ang nag-discuss natin ay ang skin or leprosy naman po. So hopefully marami silang natutunan about those episodes. So interesting yung topic natin ngayon, Ma'am Jelay, no? So ako siguro nararamdaman ko na rin kasi to. So Applicable sa lahat. Applicable ito sa akin. Kaya gusto ko itong mapag-usapan. For sure, makaka-relate yung ating mga tagapanood, tagapakinig. Kasi ang usapan po natin ngayon ay, sumasakit na ba ang inyong mga buto, kasukasuan? Nako, andyan na ako. Pag medyo habang katagalan sa paghapon, naramdaman ko, masakit yung tuhod, masakit yung likod ko. So, sigurado yung ating mga BHWs ay may nararamdaman na rin ganito or may kakilala na may ganitong nararamdaman. So, pag-uusapan po natin kung gaano kahalaga ang ating pag-alaga sa ating mga buto at syempre in general sa ating pangangatawan. Ako po si Doc Monray. At ako naman po si Jelay at muli tayo po'y naririto para sa isang usaping pangkalusugan. Kaya naman, samahan niyo po kami. Let us all be healthy dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Kaya BHWME, Be healthy with me! Ayan, welcome po sa ating episode kung saan pag-uusapan po natin ang buto at
kasukasuan. Alam niyo po ba na ang buto natin ay parang mga marites, may madaming koneksyon po yan. At ang kalusugan naman parang traffic lang. Laging masikip at nagkukos ng sakit ng ulo. Nako, pero wag kayong mag-alala mga B. Dahil sa episode na ito, bibigyan namin kayo ng mga tips para maging healthy ang ating mga buto at kasukasuan. Kaya stay tuned mga B at huwag kalimutang mag-stretching. Baka ma-struck kayo sa upuan ninyo. Yes, agree ako dyan sa'yo, Doc. Alam niyo po ba, kahit 26 pa lang ako, feeling ko yung likod ko pang 60 na. Nako, may age reveal si ma'am. Yan, maghapon kasi nakaupo. At kaya naman talaga sobrang interested po ako sa mga pag-uusapan natin dyan. At maliban pala, Doc, dyan, sa week na ito, atin din pong ipinagdiriwang ang Bone and Joint Awareness Week. Yes, Ma'am Jelay, tama ka dyan. At para mas maipaliwanag natin ang bone and joint health, ating pong makakapanayam. Kasama po natin ngayon ang eksperto. Dr. Jennifer Bibon Katubay, isa pong internal medicine and rheumatologist ng ating pong Bicol Regional Hospital and Medical Center. Isang magandang hapon po sa inyo, Doc. Good afternoon. Ayan, excited ako, Doc, sa topic po natin ngayon. Thank you for inviting me. Yes. So, Ma'am Jelay. Yes, ang unang tanong nga talaga namin, Doc, at napaka-curious namin, ano po ba yung pagkakaiba ng rheuma at arthritis? Actually, ang rheuma at arthritis, tanggap naman kung nagagamit siya na pagpapalit-palit. Pero para mas madaling tandaan, yung mga sakit, yung problema na nasa dugtungan mismo ng joint. So yun yung tinatawag natin na arthritis. So isa sa pinaka-common, yung osteoarthritis. Yung dahil naman sa mga connectors, yung mga litid, o yung kasi cellphone, dito, ganyan. Yun naman, ang tawag naman namin noon, mga soft tissue rheumatism. So, ako, on a personal note, yung mga pasyente ko na may mga edad, sinasabihan ko silang hindi kailangang amoy matanda. So, arthritis yan. Yung may parang instinct ka na gusto mong magpahid, mga ganon, most likely yun yung mga rheumatism. Pero yung mga pinapahid na yun, pag wala na yung amoy, wala na. So na-mention kanina, Doc, yung pag-cellphone, yung laging paggamit ng cellphone ay maaring magdulot pala ng... Yes. Naku, ano pa man din ako dyan, yung mga ganon-ganon, tapos yung mga ganon, movements. Yes, guilty tayo dyan. So ngayon, interested tayo malaman, sabi ng ating mga BHW, itanong ko daw po, ano po ba ang mga sanhi ng arthritis? Madami. So kanina nabanggit ko yung osteoarthritis. Apo. So, pwede siyang dahil sa edad, yes. Pero pwede din siyang namamana. So, yung, di ba, in example talaga yung kamay. Hindi tayo lahat malakandila na tinatawag yung kamay, di ba? So, tanggapin natin. Kasi most likely, kung hindi tayo malakandila, baka yung kamay ng parents, titingnan din. So, kami, kung may kasamang anak or kapatid, tinitingnan din. So, yung kamay sa rheumatology, para siyang ID. So, kung ano yung areas na involved, may magbibigyan na tayo ng clue kung ano yung potential na arthritis na meron. So kailangan ko palang tingnan yung ating... Nagkukwento pala yung kamay natin. Yes, may masasabi pala yung... May tulong sa diagnosis pala yung ating po mga kamay. Pala yun. Oo. Bakit po ba, Doc, kapag po ba may mga rheuma arthritis, ay lumalaki po ba yung mga joints? Hindi lang sa paglaki, yung mismong pamumula, pananakit. So, kunyari, osteoarthritis. Kung osteoarthritis sa kamay, pwedeng dito yan sa may base ng thumb. Pwede rin, usually, dun sa dulo. Sa dulong mga daliri. Okay. So, yung iba pumupunta kahit medyo bata pa kasi bakit parang ang pangit na po nung mga daliri ko sa dulo. So, kung matrabaho din, kahit hindi naman talaga sa lahi, makikita mo, magbabago yan. Kahit dun sa dominant hand, kung alin yung ginagamit mo ng sulat ka ng sulat, hindi lang basta kalyo, makikita mo, medyo iba yung itsura niya. Siguro po yung mga viewers natin, Oo, ngayon, kaya ako napatingin din po ako sa... So, titingnan pala kung may pamumula. Tapos, yes, may pamamaga. iba na yung... Okay, sige. So, ngayon po, ang katanungan po sa atin is, syempre, nalaman natin, iba't iba yung mga sanhi. So, totoo po ba na kapag
palaging ginagamit yung buto po na yun, ay mas malaki yung tsansa na mag-develop po ng mga sakit sa buto naman. Pwede din. Kasi may tinatawag tayong overuse injury. So, I don't know kung nadaan kayo sa page ko, yung Roma in the Province. Meron ako doon na shinare. Konti lang yung laman niya sa kabisihan. Pero meron akong shinare doon tungkol doon sa pagsara nung pag gumagawa ka ng ice candy. Kasi isa yon sa, di ba minsan may mga mami na masyado silang mahigpit, magsara ng mga garapon, etc. So yung, imagine mo kung gumagawa ka ng ice candy, ulit-ulit. So, mahirap din talaga siya sa kamay. So, may mga life hacks, di ba? So, yung pag may mga nakikita ako ganon, na mga tinatawag nilang life hacks at mapapakinabangan ng pasyente, yung ibang videos, sinisave ko at sinishare ko sa pasyente. Meron kasing iba na, di ba yung osteoarthritis, siya yung pinaka-common, lalo na sa mga nagkakaedad. Pero meron din na yung mga autoimmune, ang isang sikat, yung rheumatoid arthritis. So, isa sa oldest din. Kaya yung society namin, rheumatology, ang pangalan. So, ito ay autoimmune na in the morning talagang sobrang sakit. Sakit at masikip. Minsan, hindi nila kayang magbukas ng garapon. Kung yung, di ba yung may mga thread, ano nga sabi ko, roscas, yung mga ganon, hindi nila mabuksan. Kaya nauso yung mga parang lever style lang na ginaganon lang. Kaya di ba iba-iba na yung itsura ng mga garapon, ng mga gripo sa lababo, para maging PWD friendly. Okay. So, isa yon. Yes. So, may mga sakit sa buto na autoimmune, ibig sabihin, ito yung maaring mamana. Tama po ba, Doc? Pwedeng mamana. Kahit naman si osteoarthritis, hindi autoimmune, pwede ring mamana. Okay. So, maliban doon, may iba pang nakatrigger o problema. Madami na ngayon na napag-aaralan. Kahit yung sirang ngipin, or mga problema sa tiyan, yung mga gut dysbiosis. May mga iba pang grupo ng mga arthritis, lalo na sa mga 45 pababa, na yun ang pwedeng mga trigger. So, yung dental health, kaya pag nag-celebrate kami ng Bone and Joint Awareness Week, kasama ang dental service to reiterate yung dental health. Naku, so magandang information. No? So, may link pala yung ating pong kalusugan naman ng ating pong ngipin at yung buto. Naku, so kailangan pala, parehong healthy. Yes. Okay, sige. May follow-up question ako, Doc. Kung ikaw po ba aware ka na sa pamilya ninyo, may mga arthritis, yung mga kamag-anak nyo, ano po ba yung mga pwede natin gawin para maibsan yung mga sintomas? Kung aware ka, let's say, babalik na naman tayo sa osteoarthritis, kasi yung pinaka-common, usually sa mga 55 years old and above siya lumalabas yung sintomas. Pero kung at this point, bata ka pa, overweight ka or obese, mas magandang i-target na yung ideal body weight kasi kasama yung pagbabawas ng timbang doon sa tinatawag na offloading. So yung bigat na dinadala ng lower extremities mo, ng tuhod mo, ng talampakan, sakong mo, etc. Kung nagbabawas ka ng timbang, malaking tulong. Pero, pag sinabi mo sa pasyente, kailangan mo magbawas ng timbang, magagalit na yan. Kaya hindi mo pwedeng yun ang uunahin. Sasabihin, exercise. Yes, Kasi pag hindi nag-exercise, sedentary, kaaway din ng kahit anong type ng arthritis, yung immobilization. Pag hindi ka gumalaw, lalong sasakit. Kung inflammatory pain, lalo na doon sa mga autoimmune diseases or autoinflammatory, pag hindi ka gumalaw, mas lalo siyang masakit. Pag ginalaw-galaw mo, naiibsan. So, yun yung kaibahan. Kaya yung sinasabi ko kaninang rheumatoid arthritis, most painful siya in the morning. Yung iba, kailangan pang ibangon or tulungan para makabangon. Okay. So, maganda yung nadudugsog natin ngayon, Ma'am Jella, yung kahalagahan ng ating pong physical activity, yung ating mga exercise, at yung pagpapanatili ng tamang timbang. So, actually, ang dami kasing mga 20 years old and above na mga Bicolano ngayon na on the obese na side. So imaginein mo to, siguro pag tanda-tanda nila kung laging nabibigatan yung mga joints nila, yung mga buto nila, baka magkaroon din later on ng arthritis.
Yes, nako. Isa ata ako dyan. Kailangan mag-exercise ako. I-maintain ko yung aking ideal body mass index, yung aking timbang, para makaiwas ako sa mga arthritis. Yes. Yeah, ganda ng message. Dapat talagang maiwasan muna bago dumating sa point na kailangan na ng gamutan. Yes. Speaking naman po, Doc, sa usapin ng gamutan, paano po ba natin minamanage arthritis? Yun. So, kanina napag-usapan natin yung inflammatory pain, ano? So, yung mga yon, para maibsan yung pamamaga, yung sakit, mabawasan yung time kung gaano kasakit sa umaga, para maganda yung activities of daily living nila, ibang pain reliever ang kailangan nila. So, madalas, yun yung inflammatory dose na tinatawag, which is sad to say, yun yung medyo naaabuso. Kasi yung osteoarthritis, hindi mo naman kailangan ng ganong kataas na dose. Tapos, minsan nga, sasabihin ng pasyente, umiinom po ako ng diclofenac. May joke na kami niya na plural na. May S na. Madami diba? na. Diclofenac lang. Kasi, dagdag ng dagdag kasi hindi naman na-achieve yung gusto. So, may ano kami nito, may research kami nung nag-training din ako sa East Avenue ng rheumatology. So, doon sa mga na-enroll namin na pasyente doon sa study, isang magandang nung sa pag-aaral na 80% ng mga pasyente, diclofenac yung most common cause most common na iniinom nila. Pero ang isang risk factor para mag-ulcer sila, yung madaming pain reliever na iba-ibang iniinom. Ito yung ininom, ito yung sumunod, ito naman. So tayo bilang mga health professional, dapat aalamin mo talaga bago ka magreseta kung ano yung history niya ng pain reliever na pinagdaanan. Lalo na kung ang ininom niya bago pumunta sa'yo ay yung mga long-acting. So, di ba, mga more than 24 hours, 20 to 24 hours or mahigit pa pala. Kasi minsan sasabihin ni libro, hanggang 20 to 24 hours lang yung magsistay siya sa katawan. Pero yung pala, may mga bago ng pag-aaral na nakikita pa din siya hanggang 36 hours, mga ganon. So, pag inaraw-araw mo yon, so madami, matagal nagsistay, tas eto another pain reliever na naman. So yun. So ang message dito natin, Ma'am Jan, natututunan ko is siguro wag magsi-self-medicate. Kumonsulta muna sa mga ating professionals kasi hindi naman yung effective kay Mare at effective kay Kumpare ay effective din sa iyo at nakma sa iyo kasi maaring yung ikaw ay may ulcer na tapos hindi ito pwedeng gamot sa iyo. So, mas maganda po, magpakonsulta muna kayo sa ating mga professionals. Meron tayong primary care providers, meron tayong mga rheumatologists na makakatulong para akma yung gamot na ibibigay po sa inyo. Yes, ang gamutan ay hindi exam na pwedeng magkopyahan. Yes. At hindi Hindi rin pala. wag niyo pong gagawin yung magsi-self-medicate, no? So, mas maganda po, guided po kayo ng ating po mga professionals. At yung ating mga BHW, nako, baka nagre-reseta pa po kayo, ha? So, mas maganda po, i-refer niyo po muna yan sa ating pong mga professionals. Yan. Ma'am Jelly, may katanungan ka pa? At bukod po sa arthritis, curious din po yung mga BHW natin. So, usapin naman ng gout. Okay. Ano daw po ang gout at paano raw po ito nakaka-apekto sa katawan? Diyos ko, ang gout ay isang mahaba-habang usapin. Pero ang gout po ay isang type ng arthritis. Actually, ang description nito lagi ng atake ay explosive, sudden. 'Di ba? Parang walang kaabog-abog, umatake na naman. So, una, gusto kong i-remind sa lahat na hindi naman pain reliever dapat ang laging nasa isip pag gout ang pinag-uusapan. Kasi merong available, kung familiar po kayo, narinig na ninyo, colchicine. So, sobrang favorite ko yan. Parang feeling ko, magic drug. Kaya lang, hindi mo din maaalis sa mga more senior doctors and even patients na medyo hindi sila ganun ka open-minded na about colchicine. Because in the old days, yung lumang guidelines, sinasabi na binibigay siya every hour hanggang mag-diarrhea. Yes. So meaning, hinintay mo mag-diarrhea thinking na yung uric acid mailalabas sa dumi. Apo. But newer studies, sinasabi na sa atin na
30% lang ang nailalabas sa dumi. Yes. 70% na ilalabas pa rin sa ihi in the form of urea. So, kaya babalik tayo doon sa dapat preserved ang kidney para efficient yung pagsala at paglabas ng ininom na gamot and even yung mga kinain natin na mga umabot na sa waste material. Ngayon, isa pang very important, maliban sa colchicine, ay hydration. Kasi kaaway ni gout ang dehydration. So, di ba, ito bare months na naman, sasabihin nila, ay, malamig na naman ang panahon, aatake na naman ang gout ko. In fact, di ba, pag maulan, tamad uminom, kasi ihi ng ihi, tamad maligo, bed weather, magne-Netflix, di ba, mga ganon. So, immobilize na. Poor water intake, aatake talaga. Tas party-party. Correct. Diba? So, yun. Tapos minsan may inom kapag mga holiday. So, ihi ng ihi pa. Hindi pa nalamig, Dehydrate. Dehydration and immobilization. So, iba pa yung mga hospitalization, surgery, ganyan. So, yung mga pasyente ko na masigasig mag-follow up or yung mga dating may mga bukol-bukol na malalaki tapos nawala na. So, alam na nila yon. Sa una, habang itinuturo ko sa kanila yung emergency dosing ng colchicine, so yung reseta ko, meron akong template for osteoarthritis, meron for gout, kasi ang haba ng usapin tungkol sa colchicine. So mga 2/3 nung reseta ko, siya na yung nakalagay doon. May instruction na you have to take it daily hanggat mag-normal ang uric acid. So that's sabi nung guidelines, around 3 to 6 months. Pero in reality, kahit na akala mo na-achieve mo na mababa na ngayon, hindi mo siya pwedeng paniwalaan na controlled na nga. So, pagbalik niyan, after 3 months, so doon ko lang titingnan kung pwede ko ng every other day, dahan-dahanin, hanggang eventually matanggal siya. And by the way, hindi na din siya ibinibigay, di ba sabi ko kanina, noon, every hour, hanggang mag-diarrhea. So, galit na yung mga ibang nakainom kasi ba't ako kailangan mag-diarrhea? So, na-associate na nila dun sa gamot. Pero ngayon, kahit dati silang may ganon, pero pag sinabi mo na hindi naman na po binibigay ng ganong kataas na dose. So, kung umiinom ka daily, habang pinapababa yung uric acid mo, pwede pa kasi siyang umatake talaga. So, lalo na kung nagti-TB treatment. So, kung dati nang may gout, magti-TB treatment, susulatan namin yung TB dots na baka pwedeng tanggalin yung pyrazinamide. So, iba yung regimen nila. So, nakaka-trigger kasi yun ng gout attack. So, imbes na 6 months, nagiging 9 months yung gamutan. Pero at least, hindi na mabiblame ni patient yung anti-TB na gamot bilang siya yung dahilan ng ano niya. So, ayaw na. Kasi may ganito. So, they just have to understand. So, alam ka naman, hindi bigyan ng gamot. So, ngayon, pag ginagawa natin yon, mas maiintindihan ng pasyente na kailangan ko tong gamot, pero may sakit akong iba, so kailangan kong uminom, so kailangan kong mag-comply. Para ma-achieve natin, kasi isang step pa lang si colchicine. Anti-inflammatory siya, na merong capacity na mag-prevent ng atake. Siya lang yun. All the rest, ibibigay mo pag may atake na. So, pag mga 10 to 14 days na uminom ka ng colchicine the first time, tsaka ka lang makakapagbigay nung 10 to 14 days after, doon ka lang magbibigay ng pampababa. Kasi common mistake dito sa ER, nabibigyan. May atake ka, mataas ang uric acid, nabibigyan ng febuxostat or allopurinol. So, hindi. Kasi nabubulabog yung uric acid. Magtatago yun sa joint. So, isa lang ang ipinunta, dumami. So, nagalit na naman sa doktor, nagalit na naman sa gamot. So, ang kahalagahan nito, Ma'am Jelly, is kapag meron, lalo na kapag meron silang comorbidities or may mga sakit po kayo, may mga iniinom na kayong dating mga gamot, mas lalong kailangan na magpakonsulta kayo muna sa mga eksperto before kayong mag-inom din ng sarili ninyong gamot. So, wag mag-self-medicate kasi meron palang mga possible na interactions na maaring magdulot ng epekto sa katawan ninyo. No? So, importante na maniwala, magpakonsulta. At nakita ko din sa statement ni Doc yung kahalagahan nung constant follow-up. Yes, yung babalik kayo, babalik po kayo ha kapag nagpa-consult. Kasi yung treatment natin, hindi po yan magic. No? Hindi yan magic. Sabi nga nila, no, consistency is key. Yes. Tinitignan po natin, naging effective ba yung gamot, nagiging akma ba yun sa iyo. So, kadalasan kasi sa mga Pilipino,
Wala na. Oo, pag nakaramdam na ng konting ginhawa, okay na yon, magaling na ako. Pero ang kahalagahan pala, sabi ni Doktor, is minsan kailangan prolong yung treatment, may ilang months yung treatment. So regular din dapat na magpapakonsulta, lalo na susundin yung advice ng ating mga doktor. Tama ba ka, Dok? Opo. Ito pala, Doc, bago ko makalimutan. So, yung gout po pala, pag mga lalaki, mas maaga. So, 30 to 40 years old. Yun yung sa general population. Pero kung sa lahi ninyo, merong below 30, nagkaroon na, most likely, namamana yun, merong enzyme deficiency na talagang hindi maproseso nung katawan mo ng maayos yung uric acid para mailabas. Kasi ito lang yung trivia dyan. Yung mga nilalang na efficient yung pag-excrete nila sa dumi ng uric acid, yung mga lumilipad. So yung mga ibon, mga chicken, kaya sila magaan. Yes. Kasi yung uric acid para siyang chalk. Actually, yung Yung matigas para siyang chalk. So tayo, ito naman pala yung humbling chemical kasi mabigat ang urea. So inilalabas natin siya sa ihi. So kaya tayo, joke namin yung amang na hindi tayo lumilipad, hindi natin absolutely kayang mailabas. Actually, kahit kung kumakain kayo ng chicken feet, sobrang hilig ko kasi ng chicken feet, kahit yung chicken feet, minsan, pag kinakain mo, may bukol-bukol siya. Pag inopen mo, sorry, BS Bio, hindi na-dissect. Pag inopen mo, makikita mo, chalky pa rin. So kahit sila, na ilalabas na nila yet, hindi pa 100%. Kasi gano'n, nagde-deposit din. Sa tao, ang tawag nun, tophi. Yes. Siya yung makikita mo sa tenga, sa elbows. Parang mga bukol to, Doc, no? Parang pimple. Parang pimple, Parang yes. bicol bagas-bagas. So dito yan, sa tenga, tapos sa siko. Siya kasi yung malalamig. Kailan siya mangyayari? Usually, 10 years after nung pinakaunang atake. Kaya pag tinatanong ng doktor, kailan po ba yung pinakauna? Saan po ba? Hindi yun dahil nag-chichika-chika lang. Minsan naiirita na, di ba? Apo. Hindi ko na nga maalala, ganon. But really, pag 10 years na halos yung history, hahanapin mo na. Kasi dapat mas aggressive. Dahil even sa kidney, nagdideposito na din yun. Ganon yun. Pero meron din na kahit as early as 6 to 7 years, makikita mo ang dami ng bukol. Nakatagal niyo pala doon. Oo, at medyo alarming sa akin kasi lalaki, tapos maaga magkaroon. Ang tanong, ano kaya sa mga babae naman? Sa babae, pag menopause na, pag wala na yung estrogen. Yung estrogen kasi, nakakatulong siya na mailabas, uricosuric na tinatawag. So, para din siyang, febuxostat allopurinol na unti, natutulungan niyang mailabas. Parang bababa siya. Pag menopause na, wala na. Okay, so mas malaki po yung chance sa mga babae na after menopause, may mararamdaman doon siya na. magkakaroon. Kaya, wag naman po nating ipa-uric acid. Lahat ng mga babae hindi pa menopause. Okay. Kasi yung uric acid, ang isa pang joke namin yun sa Ruma, para lang siyang kulangot sa loob ng ginhawa. Di ba si kulangot, wala ka mang ginagawa, nagkakaroon. Yes. Ito, di ba yung, alam naman natin na ang dugo, every 3 months, nagbabago siya. So, yung may mga cancer din, kunyari cancer sa dugo, ganyan. So, yung mga namamatay na dugo, or nagbabago, parang kumbaga sa atin dead skin, parang ganon. So, sa loob, yung mga lining, plus yung mga sinisequester ng mga lumang tissues, mga ganon, pag nilabas mo, isa sa waste product niya ay uric acid. Kaya hindi rin natin ibinababa ang uric acid actually ng below 3. Kasi may tulong din siya. Somehow may pagka-antioxidant din siya. So hindi ganun kababa. Okay, so dapat nandun lang sa level na hindi masyadong mababa, hindi masyadong mataas naman. Dapat nasa normal. May target tayo. Normal level lang. Pero Doc, ang tanong ng ating mga BHWs is, ano daw po ba yung mga pagkain na kailangan iwasan para po makaiwas dito sa sakit na gout? Ang number 1 kong sinasabi, kung manginginom lalo na, yung alak at pulutan. Yun talaga. Yun. Oo, yun talaga. Pero, in general, I'm the type of doctor na hindi ako mahilig magbawal. Kasi, pag matanda at sinabihan ng ganyan, nag-aaway-away at nag-hunger strike. Really, ayaw na nilang kumain. May mga nagsusumbong na mga lola, ganyan, ayaw akong, lahat na lang, ganito. So, anong gagawin natin pag gano'n? Lagi ko silang
pinapabalik doon sa pinggang Pinoy. Yes. 'Di ba? Turo naman siya sa atin, hindi siya imbento lang. Siya ay pinag-aralan ng DOST, Food and Nutrition Research Institute, kung ano yung tamang proportion. Sa ibang bansa, meron silang healthy plate. Sa atin, pinggang Pinoy yung version natin. So it's easily downloadable. Yes. Ito yung food list ng mga Pinoy, common Pinoy foods. Ito naman yung age group mo. So pinapakrap ko yan sa kanila, i-print, ilagay sa ref. So kung merong isang diabetic, merong itong matanda naman na nagda-dialysis or what, ando doon na yung guide. Yes. And kung diabetic family at uncontrolled ang mga sugar or obese, tanggalin ang bandehado. Fine dining, plated. Gulay yung sa gitna. It works. Actually, may mga sumusunod naman na pasyente kasi kwento-kwento, o Yes, rice na naman, napapadami. may bagong dating, hain, o di ba, kuha ka na naman. Correct. So, mahirap. Ganda. May connect na naman tayo doon sa ating pinggang Pinoy. So, eat, right? Physical activity. Yes, Diet talaga. may dapat tama yung kinakain at the right proportion yung ating mga kinakain. At maganda yun na pinagbawal din yung biso. Yes. 'Di ba? Wag daw iinom. Oh, kasi In moderation. wag ba talaga? Actually, pwede naman. Sabi sa Pwede. guidelines, 1 to 2 shots per day kung lalaki, 1 shot pag babae. Oh, Ang problema natin sa Pinoy, bote-bote. correct. Pero 'di ba si pandemic, tinuruan na tayo, wala nang tagay ngayon, 'di ba? So wala na. Ngayon, meron ka ng control. Yes. So social drinking na. So ang tinuturo ko sa pasyente, yung isang shot, ilagay mo sa malaking baso. Punuin mo ng ice. Tapos, bago ka pumarty, kumain ka ng konti. Para hindi naman, di ba, yung parang, yung craving na iinom ng iinom or kakain. Yes. So, sabihin mo sa mga kaibigan mo, naka-hangout mo, na you are there to spend time. Yes. Hindi yung para drink till you drop. Tapos na yon. Yes, correct. So, after mo matapos yung isa na yon, di ba, matutunaw yung yelo? Dadami na Meron. siya. Diluted. Diba? Another. So, dalawa naman eh. Tapos uwi ka na. Yes, correct. Siguro may additional question lang ako, Doc. Curious question lang. Masasabi niyo po ba na base sa diet ng mga Pinoy tsaka lifestyle natin, mas prone po ba ang mga Pinoy talaga sa pagkakaroon ng gout? Actually, ang gout is uric acid crystal. The moment may mga kidney stone na yan, most likely meron na ding calcium crystal, mga ganon. So, iba pa yun. Mas mahirap, medyo mahirap siyang i-control, pero ang isang malaking nakaka-contribute doon, yung mga sausawa natin. Bagoong, di ba? Yes. Patis, toyo, etc. So, actually, even may isa akong neurong kaibigan na kahit yung suka, bago siya maging suka, parang buro muna. So, sobrang salted siya. Yung gin, same naman ng gin. May nagsabi din sa akin na into that industry, tunet-tuneladang sugar ang nilalagay. Mga ganon. So, hindi siya mga seemingly innocent just because it's clear. Okay. Mahilig po sa sausawan dyan. May isa din pala sa younger age group, fructose. So, di ba yung corn syrup, yung clear Yes. syrup na Apa. nilalagay sa milk tea Apa. or sa mga coffee, yung mga sweetened beverages and desserts. So, siya yon. Siya din ang nasa corn mismo. Kaya, diba, yung the corn syrup, excessive fruits, siya din. Ooh. So, kung ano yung nasa pinggang Pinoy na banana, kung si banana Q ay meant to be shared, Oo, so pag sinunod mo yun, wala namang problema. Ang problema lagi yung isang piling na ripe banana Correct. in the morning, Apo. by afternoon, ubus na. Di ba, Oh, Ma'am mga ganon? Jelay, inom ka ng inom ng milk tea. Huwag ka nang uminom masyado ha, kasi may fructose yan. Fructose pala kasama sa... Yes, so Yes, avoid natin actually. yon. Akala ko mga sausawan. Oo, nakakatuwa kasi talagang na-emphasize natin dito na para magkaroon ka nung joint and bone health, nakakonect siya doon sa behavior mo. So, dapat tama yung pagkain mo, nag-exercise ka, di ba? Hindi excessive yung, or hindi ka minom. Para mas maganda, di ba? Or i-lessen mo na yung pag-inom mo, lalo na yung pag-inom mo ng mga sweetened, sugar-sweetened beverages natin. Kasi, this will all contribute para mapanatili natin na healthy yung ating mga boto at kasukasuan. So, hindi ibig sabihin na bata pa tayo, Ma'am Jelay. Uy, bata pa tayo! Ay, hindi na natin to papansinin. Kasi the more na dapat pansinin natin ito, para pagtanda natin ay hindi tayo masyadong magkaroon ng
Or siguro magkaroon tayo, pero hindi naman singlala ng mga arthritis or like... Exacerbate. Yes. Kaya dapat din, Doc, dapat balance, Mhm. moderated at varied yung diet natin. Yes, Pigang Pinoy. Yes. Dami ko natutunan kay Doc. Marami ka natutunan. Yes. At syempre, muli po ay magbabalik po kami para sa ikalawang bahagi ng ating show. So ikakat muna natin yung segment na to at mamaya po, pagbalik po namin, ay pupunta tayo doon at sasagutin po natin ang mga tanong ng ating mga kababayan, ang ating tanong ng mga BHW. So, sa ating pong pagbabalik, aabangan po natin yan. We will be back mga kabi, at ito po ang ating show. Ito po ang BHW Me, Be Healthy with Me. Huwag nang antayin pang magkasakit. Kumonsulta sa inyong primary care providers. Regular na magpa-check up sa inyong primary care providers upang malaman ang estado ng iyong kalusugan at kung paano ito mas mapapangalagaan. Ang ating mga health professionals ay handang magserbisyo para sa inyo. Alamin kung saan makakuha ng libre at dekalidad na serbisyong pangkalusugan. Kumonsulta sa inyong primary care providers. Huwag nang antayin pang magkasakit. Kumonsulta sa inyong primary care providers. Regular na magpa-check up sa inyong primary care providers upang malaman ang estado ng iyong kalusugan at kung paano ito mas mapapangalagaan. Ang ating mga health professionals ay handang magserbisyo para sa inyo. Alamin kung saan makakuha ng libre at dekalidad na serbisyong pangkalusugan. Kumonsulta sa inyong primary care providers. Ngayon kami po ay nagbabalik sa ating second portion ng ating show, ang Tanong ng Bayan. At Doc, yan nga po, babasahin ko po yung mga tanong na binigay sa atin ng mga ka-BHW natin. Yes! At para po sa ating unang tanong, Doc, normal po ba na sumasakit ang sahong at binti kapag naglalakad ng malayo? Sa community work. Yes. Pwede naman. Pero mas prone syempre na sumakit ng ganon kung nabibigla, hindi ka sanay sa ganong activity. Kumbaga sa hiking, walang warm-up. Ooh. So, di ba, yung usual mo sa in a day, dapat may insert mo doon kahit papaano yung, kahit man lang easy exercises, basic yoga. So, ako may niece ako kasi na since more than a year old siya, ang hilig sumayaw. Yung mga, kung sino yung nag-yoga-yoga, sinasabayan niya. Until ngayon, siya na yung magyayaya. So, yung mga pinapagawa kong exercises sa mga lola, siya, kayang-kaya, tinatry din niya. So, kaya alam kong safe siya. And even sa training, yun na din naman yung pinapagawa namin. Oh. Merong easy exercise to do while sitting. Apo. So, pag tinype mo yun ng ganun mismo sa YouTube, lalabas. Pero may time na parang natitake down yung page at madami ng mga gumaya. Apo. Siguro nakikita na ang daming views. Di ba ganun naman? Yes. So, kahit sitting, hindi kasi excuse yung may masakit, hindi nagagalaw. Apo. Kaya ako, pinagbabawal ko talaga yung unan sa ilalim. Kasi parang, di ba pag nag-cross legs ka, ramdam mo pag ngalay ka na. Yes. So, ibababa mo. Apo. Pag yun, itinaas mo na-eliminate yung gravity, sobrang komportable ka na. Eh kung ilang days bago na-resolve, kunyari, yung gout, kasi pwede naman talagang mawala ng kusa, pero matagal. Ngayon, manipis na yung hita, matigas na yung mga litid sa likod ng tuhod, so hindi na siya makakagalaw ng mas komportable, mas maayos, 'di ba? May times na kailangan pang mag-PT para manumbalik yung lakas. Oo. Sige. So, Ako tuloy, na-curious ako doon sa, kasi ako, active po ako sa lifestyle ko, naglalaro po ako, tapos nagja-jog din po ako. So, minsan, nakakalimutan ko talagang mag-warm up. Tapos sa sobrang excited ko siguro maglaro or mag-jogging. Diretso lang akong takbo. Kaya pala masakit ang katawan kinaumaga. So, may pala yun, may effect pala po yun. So, sige, Dok, pag prolong po, for example, yung, like kami ngayon, na generation namin ngayon, or natin ngayon, ay mahilig po kaming tumakbo.
or running, yung ating pong mga hobby na ngayon. Meron po bang chance na kapag ito pong patuloy at hindi kami nag-warm up, tapos tuloy-tuloy yung jogging, yung mga sapatos, etc., may chance po ba na mag-cause din po ito ng arthritis? Pwede, actually pwede. Kasi kahit ano naman, di ba? Kahit Yes. sinong mga sports buff and ano, alam nila yung importance ng warm-up and then yung downtime. Yes. Pero may isa pang, kung runner ka, all the more you have to check your footwear. Kasi Yes. kasama yon. So, sa may mga aches and pains, hindi pwede yung flat na flat. Actually, kahit yung mga tsinelas natin, mahirap siya. Lagi naming in-example, di ba yung palad natin, may nakaumbok? Yes, opo. So, yung footwear mo, yung tinatapakan mo, yung insole, dapat merong umbok na ganon. Kasi yung paa naman natin, may arko. Yes, di ba? opo. Dapat yung arko na yun, lalapat doon sa may umbok, sa may insole. Para siya yung parang kutsyon mo doon. Okay. Siya yung mag-aano ng impact. Di ba parang pag sa heels naman, dapat may flat floor. Para doon naman Opo. siya, may magdadala ng weight mo na hindi nasa toes. So, ang mga tawag nito, hanapin nyo lagi yung word na ergonomics. Oh. So, kung ano yung ergonomics pagdating sa footwear, sa workplace, kasi individualized siya. So, hindi ko na yan iisa-isahin for the patient. Assignment na nila yon kasi kanya-kanyang desk, kanya-kanyang Yes. sapatos, etc. So, pag hinanap mo yon, ang lalabas, arch support. So, ang tawag nun sa English, arch support. So, kung yung footwear mo, napupudpud yung swelas, Apo. hindi lang yun ang pinapalitan, even yung insole. Pwede din. So tama pala, no? Dapat akmang-akma sa paa mo yung ginagamit din. Kasi ergonomics nga, yung kung mali yung ginagamit mo sa pangangatawan mo, hindi yun ergonomic. So dapat kung ano yung katawan mo, akma doon yung ginagamit mong mga kagamitan. Yung upuan, dapat akma sa height mo, hindi lamang default na isang size yung upuan. Kasi yung matangkad, iba yung katawan niya compare doon sa hindi masyadong mataas. So dahil sa may pagkakaiba, ergonomics yung tawag yun. Yung sinasabi ni Doktora na dapat akma yung gamit na ginagamit mo sa katawan mo. Siguro daw kailangan din bigyan ng importansya yung ergonomics at hindi lang aesthetics. Yes! Kasi parang bumibili, ay gusto ko yung kulay. Ako pa Gusto ko man, yan, tama. ako kulay tapos presyo. Correct. Dapat pala talagang isipin, akma ba to sa katawan ko? Pag mga PT naman, ituturo din nila yung mga proper body mechanics na tinatawag. So yes. yung magka-partner din. Tapos syempre yung timbang. Yes. Kung overweight ka or obese, so talagang mas yung prone ka na sumakit yan. Okay. Kasi siya yung nagdadala. Oo. Imagine mo yun, yung isang buong, kung malaki yung nasa taas na katawan mo, yung obese ka, malaki yung tiyan mo, tapos lahat ng weight, dadalhin ang tuhod mo ng joint mo. So, baka nga talagang mas sasakit talaga. No? So, importante yung ating pong i-maintain as much as possible yung ating normal na BMI. So, anyways, may katanungan ulit ng ating mga kakasamang BHW at tagapanood. Ang tanong po dito, totoo po bang bawal kumain ng mga isdang madugo tulad ng galunggong, tulingan, para kapag mataas ang uric acid? So, Doc, totoo po ba to? Actually, hindi naman siya absolute bawal. Pero babalik ka pa rin sa proportion. Okay. Pero pag tiningnan mo, ang sinasabi ko na lang yan sa patients, isipin mo na lang na yung madudugong isda, di para siyang sidinuguan. Di ba? Hindi ka kakain ng ganong kadami. Kasi iba pa din yung comfort na alam mo na yung kinakain mong isda, maputi. Yeah. Di ba yung may mga kaliskes? Yung sinasabi nila, pag yung may mga kaliskis daw, mas maputi, hindi siya masyadong madugo. Yes. Plus, sa totoo lang, yung isa ko kasing kapatid ay chemist. So, isang research niya yan, grabe din ang heavy metal content Okay. nung tuna fishes actually. So, talagang kailangan ma-wash off mo yung dugo na yon. Opo. So, yung sa maitim na part, so doon siya. Yeah. So, parang at right proportions ang message natin. Tapos, syempre, kung wag kumain ng madami. Totoo naman yun, di ba? Paano yun, Doc? Ngayon, nahihilig tayo. Aminin na natin to. Nahihilig tayo sa mga buffet. Meron tayong mga unlimited. Sangyupsal. Fiesta. Oo. Ano po ba ito? May epekto po ba ito doon sa ating pong bone and joint health? Ginujoke ko niya ng mga pasyente ko na pwede bang kunyari fiesta, wag ng buong baboy.
hati na lang ni kapitbahay. 'Di ba? Less gastos. Yes. Tapos in reality, hindi naman na nangunguya ng matatanda. Ini-insist pa natin. Apo. So di yung kalahati ng ihahanda mo, iba naman, prepare something. Yes. Salad, kung ano yung in season na mga gulay. Apo. O, 'di ba mga ganon? So gulay yung iba. Yes. Okay. Bukod pa po dyan, yung tanong pa po ng ating mga ka-BHW, meron po bang mga bawal na pagkain para sa mga taong may arthritis? Syempre, yung mga maaalat at processed, sa totoo lang, yun talaga. Kasi yung arthritis, 100 plus yan. Ang laging nasa isip ng tao ay gout. Diba? Yes. So, hindi. Yung madami pang mga arthritis. At in fact, meron kami nitong health information na dinidisseminate even nung training namin, yung Bawal ba ang Munggo na booklet. Accessible naman siya online. Pwede yung ma-download. Ginawa siya sa PGH. Tagalog naman siya. So, mababasa mo doon kung bawal ba talaga ang munggo or hindi. Ano yung mga iba-ibang klase ng arthritis. So, dinidiscuss doon. Hindi lang naman munggo ang may kasalanan. Actually, mas kasalanan ng mga sahog kay munggo. Diba yung mga nagiging kulay pula na seafoods na equivalent ng baka. Yung sa protein content nila. Which is, di ba, yung red meat, gano'n. Oo. Naku. Kawawa naman si Munggo. Oo, nasisi natin na si Munggo. Unless siguro dialysis patient na may computation na talaga si nephro, na strict computation, gano'n. Oo. So para malaman nila yan, Dok, mas maganda talaga magpakonsulta sila, no? Kung talagang bawal or pwede ba itong kumain. Kasi yung ating mga eksperto, ng ating mga rheumatologists are very much trained, no, para magbigay sa atin ng tamang advice. Ito ba ay tama, pwede ba itong kainin or not. Pero of course, pwede natin basahin yung sinasabi ni Doc, hanapin ko yun, Ma'am Jelay. Yes. Ako, pwede nating makilala. Hanapin ko yan, babasahin ko rin po siya. So, isa pang tanong ng ating pong mga ka-BHWs. So, maghapong nakasapatos at nababasa ang paa. Ito daw po ba ay sanhi para magkaroon ng arthritis o rheuma? Nababasa. Ano kaya? Ibig sabihin, babasain niya. Kung Opo, babasain niya. yes. So, So siguro pagod, maglakad, or nagtrabaho maghapon tapos biglang binasa pagka-uwi ng bahay. Ito po ba daw ay maaring magdulot ng arthritis or rheuma? siguro kung magpahinga muna. Kasi yung mga sudden change in temperature din. Apo. Pero in general, ang lagi kong sinasabi niya sa mga pasyente, yung mga basketballista nga, di ba? Right after nung game at sweating sila, maliligo. Di ba? Naliligo. So, hindi naman, walang absolute. Pero, kung may autoimmune disease, at biglang, di ba, yung mga sudden drop in temperature, isa yan sa tinitingnan namin, yung kamay at paa. Kasi kahit nga yung minsan paghawak ng malamig, nagbabago yung kamay nila. So, sa mga autoimmune diseases to. So, ang iba, pag uminom ng malamig or kumain ng halo-halo or ice cream, medyo sumisikip ang dibdib. So, may mga ganon. Case-to-case basis. Okay. Sige. Pala yun, napaka-interesting. Ang daming nuances. Yes, correct. Meron ka pa bang katanungan, Ma'am Jelay? Meron pa bang tanong ang ating mga BHWs? So, kung wala pong mga tanong, actually po, pwede pa natin i-accept yung ating mga tanong. Pwede nyo po yung i-comment sa ating pong chat box. Or pwede nyo sa aming i-send as personal message na nahihiya po silang mag-chat dyan sa ating pong comment section. At itatry po natin yan sagutin sa mga iba't ibang pagkakataon na magkikita-kita po tayo. Yes, so before natin tapusin ang ating pong tanong ng bayan, siguro hingan po natin ng general message si Doc kung paano po natin magiging healthy or paano magiging healthy yung ating pong bone and joint? Siyempre yung pagkain ng balanse. Actually, hindi na nga ganun ka-stricto, diba? Sabi ko nga, pinggang Pinoy, hindi naman na yung talagang magka-calorie count ka na very strict. So, pag inano mo kasi, nirestrict mo masyado, mag-cheat day. So, di ba, so medyo balanse lang. May nakalimutan lang ako na sabihin kanina, if I may add, doon sa mga iba-ibang type ng arthritis natin, di ba sabi ko 100 plus siya, kailangan po nating malaman na hindi lang siya sa joints. May mga arthritis na may kaakibat na sintomas na sa ibang parte ng katawan, tulad ng mata. So kung nagsusore eyes ka, na baka akala mo seemingly innocent sore eyes lang, tapos
may kasabay or may sumunod na joint pains, ganyan, or even parang sudden na pagkawala ng pandinig, or even rashes, ganon. Sugat sa bibig o sa are, mga ganyan. Hindi lang naman kasi yung mga infectious disease, pwede ding autoimmune. So, pwede din siyang manifestation. So, may mga iba silang sintomas na sanga-sanga. Pero, sa ngayon, dito sa atin sa Albay, sobrang happy ako sa teamwork namin ng, meron kasi tayo, di ba, sa eye center. Yes. So, sobrang sipag din nila mag-refer. Pag nakikita nila yung mga tinatawag na uveitis, ganyan, kasi pwede siyang manifestation ng ibang autoimmune disease. So, ano to, teamwork. It takes a community to treat a patient na may mga ganitong sintomas. Hindi lang iisa na doktor. So, huwag kayong mag-iisip na pinapasa-pasa. Ito po ay multidisciplinary team na tinatawag. So, kahit hindi kami nagkikita-kita, nagkakaintindihan kami sa mga referral na ginagawa para sa pasyente. Napaka-interesting. Yes. Dami niya palang manifestation. Oo, hindi lang sa buto, hindi lang sa joints. Even in other parts ng ating pong katawan ay maaaring magbigay ng sintomas or signal sa atin na ito ay patungkol dun sa autoimmune na disease natin na magkakapamilya sila ng ibang mga arthritis. Yeah. Kaya talaga to, pag may nararamdaman, dapat hindi magdalawang isip sa pagpakonsulta sa primary care provider natin at sa mga espesyalista. Yes, of course. So, okay, marami po tayong natutunan kay Doc. Actually, kahit ako po, doktor na din, ay marami pa rin po akong naalala, na-recall ng ating pong mga usapin tungkol po sa ating joint and bone health. At talaga namang pong health is wealth. Kaya lagi po nating alagaan ang ating kalusugan. So kung may nararamdaman po kayo o kahit wala, ay pinapahalagahan po natin yung iba't ibang mga interventions, no, or yung mga measures, tamang pagkain, tamang ehersisyo, tamang behavior, wag kakain ng mga bawal, or ilimit natin yung mga maaaring mag-cause nito. At ang pinaka-importante na natutunan ko ay dahil hindi lang sa buto, maaaring mag-manifest ito or magkaroon ng sintomas sa ibang mga bagay or ibang parte ng katawan. Kung meron po kayong nararamdaman, of course, ay automatic dapat yan. Consult po tayo sa ating mga physician. So, meron tayong mga nasa rural health units, meron tayong mga nasa private clinics, at meron tayong mga specialista na makakatulong para gamutin po tayo. So, maraming salamat po, Dr. Katubay, sa pagbabahagi sa amin ng mga impormasyon tungkol sa ating bone and joint health ngayong araw na ito. Maraming salamat po, Doc. Thank you. Thank you po, Doc. At syempre maraming salamat din po sa ating mga magigiting na tagapakinig sa BHWB. Talaga naman pong napakahalaga sa amin na may alam tayo lahat tungkol sa pangangalaga ng ating buto at kasukasuan para sa ating malusog na pangangatawan. At dyan po nagtatapos ang ating special edition ng BHWB, Be Healthy With Me. Naway marami pong natutunan ang ating mga listeners at pati na rin ang ating mga viewers dyan sa YouTube at Facebook. Sa muli, ako po si Jelay. Ako naman po si Doc Monray. Let us all be healthy dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Kaya, BHWMe, be healthy with me! Huwag nang antayin pang magkasakit. Kumonsulta sa inyong primary care providers. Regular na magpa-check up sa inyong primary care providers upang malaman ang estado ng iyong kalusugan at kung paano ito mas mapapangalagaan. Ang ating mga health professionals ay handang magserbisyo para sa inyo. Alamin kung saan makakuha ng libre at dekalidad na serbisyong pangkalusugan. Kumonsulta sa inyong primary care providers.